Piluyan mo si Tiro. Ay. Oh. Malaking karpa to. Sarap yung ulam. Good morning guys. Mana kadya schedule namon nga buhos ulit ako niya punong. Subuhay niya na ako nga na punong sa ito sa may ako niya ng yapad sa dinang buaw. Tungod niya pista namon hinaga ang kaadlawon ita mo nga patron, sityo nga patron namon ang diri sa Luboy nga sityo ang Santo Niño. Para nung isda kami, mabuhod, amon yun nga prepare namin yung aga para ipakaako sa ako yung mga bisita. Kaya guys, tara na! Punta na tayo sa Linang Buaw. May isda dyan ba? Pwede yan na yun. Putang mga makakara mga batong mga rin. Kung putang ng batong rin. Ubra. Ay paborito na ang batong nga paliguan. Dari ang hapon yung mga mga pakaisahan ko. Mga gumanikon. Para nga buligan ko nila. Kung paano buhit isda. Kaya mabudlay man ang isa lang. Ito nga trabaho ko dyan. Dapat yun ako mga ubray. Ito ko naman bro. Pagpulutan namin naga. O hindi lagi mo na. Hindi mo malaman. Manaduro dito lang ang mga buring-ring. So ang buring-ring, na ano ko, na experience ko itong nagigad pagbuhos ko, nagsagap kami. O dari ang hapon nga pinugsagap ang kortina. Pagkatapos, hugasan mo't mayad sa ng asin, ang imo nga tuumon, laktamot ng panakot, naluya. Tanggad. Yan. Tanggad ang imo nga Sibuyas. Sa sibuyas, tuumon mo sa dahon. Abaw, kalamit-namit. Ba't man akong nakunan ko nga unog, parang unog sa una baga? Unog katong una nga aton nga ginaano sa suba. Parang managita ko yan ang kuan kananam. So, duro-duro dyan rin doon. Ako ba, Drewat, taba? Wah, ano pa yan? Ano berapa pa yan? Anong putapit na? Oo, yan. Yan dapat manami yan, Dre. Para kung magkuhan kahit ng ganoon dito yung mga meat mo, manami. Ay, kasulot na kung ay, siguro may nagalumpat pa karabi. Nasaka, magbuat man. Ito, wala. Ako ang takaligaw ng bato, taon, siminto. Di ba nga sa ganun dyan o? Parang ito na sila dyan. Ito ka kakasyo o dito para mabuta ka ng plako. Wala ko dyan o. Ako ka na ito may sako. Ito rin ako na. Ito ba ka na? Nawala ko na naman. Dilo nih, kayak dilo itu kan ada kan bau sama apa bau ini hutang jangan ini para makan dulu mana nih sudah sakit ah tahu deh dia tidak mau ay may ano dyan, may ano ka na sabi pilawod pala timo anang ako alam masangit siya diba pilawod yung anang yung anang apunta awa kung katambong dranong ang buong bago di mo mapukot ito may palord nga duro ang amoy ng mabuong di ko pala din na pispan parang mayaman niya sa los-lokan hinaga sa isang kaysa niya sa Pino. Puro naman isda, amo niya preparar hinaga sa pista. Nabusan yun namon
Kaya man, tubo lang ng amon nga gamit. Sumpo lang yung kahoy. So, Jeb, babi yung kahoy ko, Jebo, to. Jeb. Dre. So, amo dyan ang ako ng style. Tubo lang, tapos isungsong mo dyan siya o pagutok. Pagutok mo lang. So, pag magbuhos ka, malupos lang. Kay, yun mo man yung sungsong marang mabuo dyan. So, ako yun siya nga madasig. Pagkagaling ako magtibahan. Ako kaysa, Sinto. Bigo siya, pero anang nanay ko siya. Dali ang akon man niya, siya kapag-isa, siya Nani, Street, ako niya kumankon, si Dodoy, manghod ko, ako man niya kumankon, si Gibi. So, wapad rin nag-abot ang akon nga mga ibang mga tibahan, mga nag-ubragid rin ay naulipas siya, siguro dinhapit ng akon nga manghod, si Tilon, yung manghod ko. Kaya nakasugot kami, amo diyang oras, amo diyang adlaw, amo nga pagbuhos. Ay may mga dala sa dang screen para amo nga ni gamitin yung do magsihod kami isda. Marami siguro. Deb, buto siguro dugangan to abrihat na pag-idyo to jot, magamay lang para nga double ang para madasig. So, tara na, punta natin. Di ba siguro niya masunod? Di bali mag-kon-kon lang. At dugangan tayo ka na dyan mo. Busan man naman dito para nga daywa ang ginaagihan ng tubig para madaling nga. Oo, uwang lagi oo. Sige lagpang. So, ugang. Uwang lagi. Pa, anaro palaga simula pala pero may ugangon. Oh, kita mo. Bebe. Oo. Simula pa lang. Pero makita mo na may ulang na kami nga shrimp na kami nakuha. So maraming shrimp dito kasi Galing sa diyan ilog. sa baba ilog. Galing sa ilog. So, dito dumadaan yung ibang mga isda. Bakit dito eh. Inaangkat Kita niya. Kita yung ebidensya, oh. So, lagpangon. Buwangan mo dyan din. So, uwi muna kami doon sa taas sa bahay para pagkatapos namin ng kain, balik naman kayo kami dito. Yan ang kapatid ko, si Joey, kumuha ng balde at saka yung sibot, yung screen para hindi makalabas ang isda. So, takdin nyo lang wala. Screen lang yun daan. Marami na akong mga bisita dito, yung mga kamag-anak ko. So pupunta sila doon para magtulong. So sabi ko sa kanila, bukas sama-sama tayo doon sa sa bahay kasi pista sa ating barangay, Sitio Lumboy, kay Senyor Santo Niño. So doon tayo tayo doon, mag-enjoy tayo doon. Sabi ko, para sa kapistahan ng ating mahal na patron, Senyor Santo Niño. Kasi nung una, yun ang pinakauna naming patron dito sa Lumboy. Yun ang aming tuuhan. Yung mga panata namin diyan, kami nakapokus sa Santo Niño. But ngayon, may dalawa na yung aming nag-success yung aming lugar. So nag-put up na ang isang simbahan, primero mission station, but sa ngayon parokya na, paris na ang Mother of Perpetual Help. Yun ang aming patron. So celebrate pa rin ang kapistahan ng Senyor Santo Niño. So ang mga tao doon nananalangin, ako nananalangin ako na sana blessingan tayo ng Panginoon sa
pamaagi ni Senior Santo Niño na siya po ay maggabay sa amin patungo sa ating mahal na Panginoon, na sana ibigyan kami ng lakas, yung tiwala sa Diyos, yung tunay na pagmamahal sa kapwa. Yun ang pinag-importante sa lahat. Dapat mayroon kang pagmamahal sa kapwa natin. Yun ang inuutos ng ating na mahal na Panginoon. Dapat mahalin natin ang ating kapwa tao. Yan. Tara na, uwi na tayo para makakain muna, tapos babalik tayo dito ulit. Yes, Totong. Yes, Totong Bakaro. Amo dyan mga mo po nga nagtrabaho doon sa akon nga fish pond. Sanda. So, buhusan ninyo dyan. Tikpunin ninyo. Tapos, i-ulam natin. O, sumsuma natin mamaya. Kulutan. Sige tang. Punta ka dyan. Dagpapi. Tinamay to. Mukha, malumpat pa tayo doon sa daom doon. Unga ka ni palubog, hindi ka mahina ka marabot dito. Yung inom magpipinahan, amon, kung mataman ka mo, hindi ka makante ko pa. Paano ka rin, Erpa! Kagamay ka to yung wangay. Cha! Ay! Malaking karpa to. Sarap yung ulam. Bay, may iro ba? Tapos na no? Tapos no? Karpa. Flooring na manakaw. Pagdating sa flooring. Kasi noon na naman. Saan? Tinira mo bugong babong? Biho yun. May biho yun lang. Pero, pataglag yun lahat. Wait. Ini ko na eh. Balde. Balde mo, balde. Balde. Kaya akiman nun sa nong. Lagi mama. Haba. Pinpitoy na kayo. Diyan. Kapag malaba, lalaki. Ilot ikaw, basta mag-ukulat, mana ka rin ikaw na magkulaho. Kung magkulaho na magkulaho, pero kanyang mana ka raho. Tamo wag gagawan, ingay kong karaho. Lain mo. Babayo ba? Bayo no? Yung Jewel, oh.
Gali kita tayo. Oh. Oh. Sige, kante. Oh, galumpat yun. Oh, man, biya santi. Ako, bukat-bukat. Paano? Paano mo na? Dasig. Dasig ka. Ay, nagkatuwa yun. Butungan ko. Nanay. Dari kay asa pa. Sige, sige. Sige. Dasig. Oh, lang galumpat. Dili yun. Oh. Puro kablo. Bukat-bukat. Buruan. Ay. Dito. Si Babaw, daya si Babaw. Oh. Aja, kapya. Uy. Biyag ko, biyag ko. Sige. Ay, pag dumaga sa. Ay, luyan. Dili. Iloyangan mo si Tiro. Ay, tala ko. Itong tayo. Mucha. Kung kali ko sabi akong gigabo eh. Dito na kasaka. Dito tayo ako gigabo sa mga sagong. Dito tayo mo dito. Ano? Ay, taglima. Ayan lang. Oo. Taglima ang nabula ko. Wala mo, taglima. Tawiyun, taglima. May bati-bati kasi dito. Gising bilol. Oo. Ora tayo ba? Lahat ko na. Lahat taglima. Dito do. Sa kayon. Yan, matabok yun. Yan. Ulo. Taiwan ko sa mga Terbol mo rin. Tama yun. Sa'yo. Siyan! Ayaw dyan, tapos! Ay, pagpalisungan. Ayaw, gid. Kani, ininyuri kati. Ang pinalipan ko? O, yun. Oh, dahil dito. Oh. Ano na biti? Ano dit? Oh, dahil tayo. Yayo ho sa ay, tumo ka na Taiwan ho. Oh, ano? Kasara mo. Oh, Taiwan ho. Tutukan. Bili niya mo gumayo. Ay, mapatay yung tinubog. Gaku eh. Ano tayo ito? Oy, astrid. Bakit mabuong ba mo kampi ka? Kay tao yun. Kay tao yun. Clear tapan. Pam. Ayo. Gayo. Bili na. Gamay ka tilapia ay pag buwala. Oke, kita harus screenan kita natin ya. Screenan taon dapat sa
Huwag ito't magamay dyan yun. Buhi yan, buhi. Oo, mga kinakapot ito. Kalau sudah dia kalau kaya ni man. Berat-berat. Tukha tayo ngayon. Dipita itu pre, pag itu pre ay malibusan ito. Dagan ito isip proses mo. Ano mo yung mga diyan sila siyaw man no. Tapos na ang amon nga pag buhos, puno, nasiko po namon. So hindi pagilit ng duro ang amon nga nakuha. It's because nga siyempre primero pa lang. But sa next namon, i-develop ko pagidya. Parang malikot abi. Di ko nalinisan yung sa ano sa gitna. So dapat malinisan. Para sa sunod yung mga tilapia. Pag malinis gusto na tilapia, magandang yun ang gusto ng tilapia. Okay lang nakuha. Siguro marami yung buring-ring. So siguro may isang balde yung buring-ring. So isang balde naman yung nakuha namin Taiwan at sa kakarpa. Tilapia, sorted. So okay na yan. Ang dami, ang kwan, ulang, yung shrimp. Ang dami dito kasi malapit lang dito sa ilog. So salamat na mayroon kami nakuha. Hindi kami nabigo sa aming ginagawa. Ngayon, pagbuhos ng punong, may nakuha kami. So ang makuha namin, iprepara namin bukas sa pista namin doon sa Santo Niño. So, salamat sa lahat tumutulong sa akin dito sa pagbuhos ng punong. So, tara na, uwi na tayo at salamat sa lahat.